Yan. Hello mga subscribers. Shoutout nga pala. Kanino? Sa mga pamilya po ni Kuya Mario Gutierrez. Yan. Shoutout po. Sa kanyang mga anak. Siyempre sponsor niya. Shoutout yan. So ngayon po ay November 5. So again, this is our 6th session therapy namin ni Kuya Mario Gutierrez. Dito po tayo sa may sentro. So before anything else, we will make a pray before we proceed to the proper therapy ni Kuya Mario. Ngayon po tayo. Sabi nga sa Mateo 4:4, hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao, hindi sa bawat salita ng Diyos na mumutawi sa kanyang bibig. Sabi nga sa Marcos 11:22, magkaroon ka ng pananampalataya. Ang bakil ng Diyos Ama, salamat muli sa araw ko nagkaaning therapy kay Mario. One Lord God, ang kanyang mga alalahanin, ang kanyang mga problema sa kanyang pag-iisip, Panginoon. Lord God, ay i-bless mo siya, Panginoon. At siya yung gawin lumakas po. At i-bless mo mga kami, Lord God, upang gawin mo sa may kanyang kalakasan. Ang programa at gawin ko, Lord God, i-bless mo, Panginoon, tungo sa kanyang agarang pagaling. Po ang mga anak sa sabot dalangin, sa pangalan po ni Jesus, na aking pagkaligtas. Amen. Sinabi ng dalan, yan yung mo sinabi niya. Yan ang sasabihin ng anak ko. Yan ako pa mag-express, mingal ka. Sa papin ka. Sabi na, kasi mimingal ka po, tanigal ka pa. Ayan ganun ang gulo mo na. Mayakanan tapa ka niya pa. Tandaan mo, yung Pasko na eh. Kung mangyari ka kung something. Kasi yung therapy kasi, yung tambid niyang galing ko. Paano nila na kaya? Kasi tingisip mo. Relax mo na. Yan mo hindi siguro tayo. Sana iya mo ita. Ala nang aliwan. Galing ka kanya. Dawa mo ita. Ang negative mo eh. Malako na. Ano nga mong ganoon eh. So pure tayo ngayon ng massage therapy. Medyo may maganda kondisyon ni Kuya Mario. Hindi nga lang konti. Hindi pwedeng pagurin to. So more on massage therapy tayo with some sort of basic stretching. Gagawin na natin. Basic ang gagawin natin. Bukas pa maganda kondisyon mo. Exercise tayo. Kondisyon. Nabihan mo yan. Nabihan mo. Nabihan mo saan? Ay mga kataan ito naman ang mukha. Ya? Gagawin ito tama na.
Sige ka ako. Oh, nabot na. Yan. Oh. Hey. Hey. Nakapagpunta na siguro na eh. Anak klas yun. Hindi kung ba't na yung buhay niya. Mas sinukulat po. Bago rin. Tumpok ka, patas. 1, 2, 3, 4. Diretso yung kam. Diretso mo. Yan. Yan. Ako din. Siko. What? Kaya. Ako di ngaso. Diba? Hoy! Bago yung boses na ba? Ano yung boses ni Gary? Basta yung Nagbuti sa isang bayang gusto ko lang ngayon. Yun o. Hindi ka na ako kahit. Yan talagang mumot yung tanako ito. Malako na yan. Basta ka kami mismo na. Hindi pinsan. Basta ka kami mismo. Hindi nga kung binagyan ka, tunigyan ka na eh. Tunigyan ka, ilugyan ka na. Basta sa'yo sinigang ko. Isain mo, gusto kayo, yung mukha. Wow, pati yung utak mo, may stress ka. Ala na. Sabi turuan ng dako na ka stress. Kaya ko niya kaya. Nung nanumanin kaya ko. Actual patahanin mo. Kaya pinings ka namin loob. Positive ko. Yung obra mo. Kung may kakaya niya ka na ako. Agad mo hindi kaya. Wow, kaya sabi ko pag ka na, kaya ka stress. Nabuya ako, ito problema. Pero ako stress. Kasi nung stress ka, wala. Diba? Wala, makapag-obra. Kaya naman kami ito. Siya natin nga pag gano'n, nung maniwala ka na ako, may katatakot ha. Kaliwa, yun eh. Nung maniwala kang kasapalatayang galing ka, kaya nagawang tamo. Galing ka. Puntayan. Isa lang mo na mo. Hindi ba, kaya ingasara akong bab, kita espiritu. Pero yung sakit mabab, mag-ubran tayo. Opo. Hindi naman sabi yan eh. Hindi kaya ka-stroke. Kaya pagbablog tayo, may itang vlog ta mo. Kung kapit na nung proseso pag-inaling, lamitan ka na ako, 2 months later, kaya tayo, lalakad. Para dito makaproseso yung kaya ko. Namin eh. O. Galing yan, siyempre, halangan. Pagtsagante. Diba? Ngayon tayo pagtsagaan yan, halangan mo. Then ito, pare-paras mo rin. Kaya panulo, minulong pa panulo eh. Ginaling ka. Kasi kahit ang panulong katakinin mo, may niwala ka eh. Ginaling ka. Ito ay mumuna ka lang. Yung tanawang mumuna ka ako. Nervyos. Yung kalgara mo. Yung kayo magkali. Hindi lang. Kaya kaya ka pa mo.
buhay na kalaw ko. Wala. Kaluguran ko lang. Wala ilan. Hindi na. Ay, ilan. Pag nagkalugura mo, ay naman ko kaya ka din. Kaluguran ko lang. Yan naman ko kaya ka din. Mas magpagaling ka pa. Sabi na ako kaya ka, pag na yung December, yung Pasko mo, wala nga masakit na kabigalakan. Gusto? Basta mag-relax ka mo. Gawa mo ngayon eh. Kaya ka, mag-relax ka. Manalibaya ka YouTube. Alibaya mo itong pelikula ka mo ngayon yung gagawin. Kasi masakit yun eh. Pag sinitherapy na ka, hanggang magaling ko, pag relax. Wala ka mo din. Dapat relax yun. Kasi, therapy na ako, galing ko amo. Ano? Hanggang yun yung magaling, pati kaya ka stress, kaya ka relax. Wala, ang galing. So, hindi ako nang may onda ka, kaya ba ako ka-espiritu ng manawa? Problema niya, yung therapy naman problema ka kanya. Wala na. Mag-obra ka yan. Oh, kapagod ka niya. Yan, mag-obra ako. Yan, mag-magic. Mag-obra ka. Oh, diba? Kaya kinangin na. Takay naman may mag-obra. Mag-obra, may kera. Kasi bakit ni Bakay ka na lang kayo pa. Hindi nila. Buli mga lisensya ako. Kaya ka lisensya ako. Yung lisensya ba? Lisensya ang mag-therapy. Tingnan ba? Pero sa'yo, mamay siya mag-kepo. Ang pamag-therapy yung lisensya. Oo. Then, license, massage therapy. Yan, lisensya. So, ano yung reflexology ba po? Kung bisa ka naman reflex. Ano may gano'n ba? Reflexology. Oh. Kaya ay mang kiping eh. Kundi ako mo, ebap. Ebap. Kasi may papatulog ka mga ta. Maniwala na akong bakit. Kasi maniwala, ebap. Mamay si mang kiping, ebap na eh. Kaya nung naliwang sasabi kaya itong antipolisya. Wala. Diba? Kaya sasabi lang ako paano. Kaya tangang ligan, di ba ngayon? Kaya huwag tinutang ka na kung kaya. Kaya pagkakaya ng sa certificate, may nahihibit eh. Sabi ko, tandaan ng biyan, iba ngayon, kapag may ano yan. Siguro ko, pati tinutang, di ba? Kaya kita ka na, di ba? Bakit yun? Ano kayo tao? Maniwala yun. Ritang kita ako din nila ba? Mangaral ko Sabado. Mag-ubrawan to. Oo. Itang mag-ubrawan, mag-aral ko kung ano, Sociology. Ano nangyari ko? Mga pala ka. Nangyari na. Exam ko ba? Diba? So guys, ito maganda sa lower limb. It exercises the joints, the fiber. So tinitipid din yung upper limb joints mo. So maganda ito sa every morning and every session of therapy. Timbak, berapa? Pinakamayaman na rin kung diba? Babae pa na eh. May kapilok niya. Kabulok, ang pinari ko, wala sila siya. Diba? Ha?
Diba? Ha? Oh, Sige na. magdito. Tira po. Ayos ka ba? Basto ka niya? Hanapin ng teacher ko eh. Lahat ng bagay nasa utak lang. Diba? Hanapin mindset. Diba? Mindset. Diba? Push. Hanapin. Ganun. Oh. Parating yung sugat. Lalo mo rin lang. No, tapasan mo daw. Tapasan. Ayan. Yan ako. Pastuhin ba pa? Palaisip ka, no? Palaisip ka na. Palaisip. Wala may ang pasyente mo yung kay Manya mo rin. Lagi yung may miss na Wala may misi. Eh, sabi ko. Dapat mga kamanya, mga kaya ka matubig ko manya mo parang niya kami miss. Sabi ko, saan galing? Ano mag-get ko? Kaya kami miss. Oh, o yun naman galing. Gusto nyo may miss yung may miss. Hindi miss mo. Tagayin niya. Yan Saan naman. galing? Galing na dita. Pero ulit ka na pool. Kasi isip niya, relax. Diba? May therapy lang pa. Therapy lang ako. Pambuli mo. Kung may therapy ka, mag-usyo lang ka dito.
20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Hold. Hindi mag-sistem, masisumasit, yan ang magbigay ka. Ang larong natek! Ito mga katimita mo. Sabi naman niya, no? Kasi di repetition ko eh. Ano ito yung mga katimita? Yung kumakawin mo ba niya? Pakain ka nga ang daming edem. Kasuyo mo. Kaya rin yan eh. Kasi pala yung manong web. Ay, pala yung mga Pag yun na, yung gawa na ng something. Yung mga biyay. Yun yung magasta kami yun eh. Ganyan dami. Pag mayaman yun. Ala, yung makakain, makabuhay mo, yung bali, yung kakumak. Tandaan niya din, atin ang tanam. Burot. Burot yun. Magkat ka po ka rin, tapos laga may papukamitan na po. Hindi nga layo. May vacation to, wag na yun. Press ko yung baba nito. Ayaya taman dito. Bahan mo ba, magic? Alam ko kagad. Hindi. 3 months, 6 months, ito na po. May mimisin na. Inisip niya, may misip na therapy niya, nung inisip niya, yaring gano'n. Ayan, masaya-saya na kita eh. Oh, Oo. Ano pang buri mo? nabuli mo, ating may squash. Mamatutod ka mo, nabuli. Ano nga nakamuting oras ha? Wow. Masyadong Ayan kaya. naman pakakalan. Dito pang kaya. Wala lang kami, kasi maganda ka. Ayan, masyadong kakain ah. May stesik niya kay Dana. Kaya ako mapapagalay. Kaya buyan na ako. Okay, Mapagalay pa. hindi Dana pa yung mais to, pag sinaraan yan. Ito lang yung habak. Ito lang yung Ala hindi yung kayo. Sabi mo rin, kailangan ng marina anak mo. Ano ng buwan? Ito pala nga ng buwan yan. Kaya tala ka kaya sa Matuway ka? Matuway ka, matuway? ay, ano yun masyadong matuwang. Bago ito may bago yun. Wala na yung mga nakitata. Ang punya mo ito nga nakana. Bago ka doon. Dati mo pinangalan yun. Wala ka na. Siya lang yan ang ini, makakaluns ka na. Makakalunis ka lang. Si Metua ka na. Eh? Walang maniyes. Manyese niya ka. Lagi na lang. Pero kung nakumila mo ay. Lalo. Lagi mo ka rin nga yun. Liwanan nga lang ngayon eh. Liwanan. Lalo. Nasaan din nakabing ba po? Nasaan din nakakamasil? Di masil mo, lalambot na lang. Nilabasan yung kasyas. Ditak na mong kaya yan. Ano, nakapatherapy ka niya na ano, wala akong pamayan.
Kaya kung pamahiputan namin yung pera, ano pa naman. Yes, tama ito. Aba, diretso. Kaya yung brown. Kaya yung problema na magpera yung stroke. At sa mga ito po nila. Yung flash pa kanita, mas masakit. Siyempre din, may galaw-galaw na eh. May bus nila. May stock up lang. Oh, gawin ka, gawa kasi yan. Gagawa kang balin, may stock up yan. Nandun dutong, may kaya-kaya na lang. Sali na kang bayo ka na. Yung therapy talaga, tuloy-tuloy din ka. Dapat, bayo ka therapy, isip ka pa. Bayo pa therapy ka, baka naman ali. Alalit. Malam, ma'am, may luwang takin ka pa. Kasi itang programa na labo eh. Dito ang programa natin, yung programa niya. Naman darang to yan, dire-diretso. Alam mo. Patsela na, malista, tsaka mamay. Dire-diretso. Kung tignan nga, masalese na. O, bakit masalese na ka ako. Takto na kanta na eh. Oo, ano. Tiruwanan kayo ang gagawa na. Tatagsagan ng bawal, yun ako naman. Wala na yun, oh. Yan din, kaya na kanina, oh. Kasi kaya mo. Oo. Kanya sabi ko, kaya nga din, kanya. Tirang ke, ito masalese, nalikuan ka na eh. Oo. Ini ba Jay, may stock up yun nila, nabala, kung yun. Manyang ko. Nana may ruging pera, nana may pama. Nana pwede. Hindi kalala ka ito dapat. Diretso may. At yung may galing nakapak na handa eh. Siyempre, salese na. Kami nisip. Umiwisip yan mga nanay sa lese. Ayan, ibat na yan. Ayos na. Wala mo nisip. Ayos na sila yung dami. Sa lese, Ito na mo, number 1 yung stock. Isip. Isip. At yun yung umbong gawin. Alam. Kaya pangalan mo iba, stroke yun ba? Sakit din yung stroke. Sabi ko kayo, niyakari ko. Paralyzed ka. Itang dati mong sikan, wala na. May wala na ito. Ngayon eh, i-recover na ka kanina. Kaya yung DOX, may kaya lang massage therapy. May nurulo. Hindi ka makasarap yung stroke. Kasi mga stroke, magpakamatela ba eh. May stress na eh. Baka niya na, ayaw ka na o. O di yung massage therapy, may bilang kain, nagkaroon ng cobra. Stroke. Kaya kasi ba, parang ako na stroke capital na ako pagaling, kaya balo ko makain yan. Hindi kaliwa kayo, iisip yung problema ko. Nalakad na kapin eh. May nga ko pin, nalalakad eh. Kaya Kaniyang may tinapayan ko, may lalakad, papabanwad, may paterapiting kayo, pinuspitak kayo, therapist, ano mo mas tabig. Hindi na ako, ginalo. 1 year yan. O ka na ako naman ako, sige ako. Medyo kaya na ako siya, ko daw mo Kano inisip ko, nakanahin yun. Kapatita, kamukas ka niya matipid, nakuhan na tayo mo. Hindi kami busy. Tandaan mo, ala na yung espiritu kaya ka, kaya ka namin itong utak mo. Sibuli na mag-upa eh. Huwag ka makapag-upa eh. Paralyzed ka rin. Hanggang makapagkaganyan, tanda mo ito, di ba? Kaya nagpako, kasi kang panahon. Wow! James! Sumawak! Sumawak ka ubra. Ito. Yung... Maranglay mo, sumawak kaya kanta, di ba? Alam. Ato ba kayo maranglay? Ating ko pa maranglay. Ating ko pala. O nangaliwa na yung mga gobre, kasi yung mga gobre. Bangkay na mo, lawi-lawi iba pa. Iba pa na eh. Gantang buso ko na yung mga gobre, labi-labi yan. Ayun, stroking. Ano po? Yung tuloy ng bali, suskanita, susulan ng kakanan. Buti mo, eh. Ayun, makakapagpagod ang dek yung mga gobrang malit-malit. Buti pa kayo, pati rin. Kanita susulat na mo, ayun eh. Yun yan. Yan, yun. Lalakad din yung makakagobrang. Oh! Bob! May stroke yung Anita yan, susulat na yung kakanan. Hindi niya pang bagya. Bagya na mo yan. Bagya na. Talot yung palawin ng yan. Bagya na ito. Pero kaya, walang robot yan. Robot yan. Kasi yung stock ko, wala pang robot yan eh. Ang galaw na.
Oo. Mabagal. Mabagal yan. Mabagal yan. Wala na. Kanya pabilan din. Hindi, yung mabagal na eh. Kaya, dito lang kayo gusto mo, paggalo. Sabi ko yan eh, paggalo, panyalita, po memory. Yung memory mo, kaya pa. Ditang kaya kang ka-speech, o kaya pa. Dito lang yung paggalo mo. Kaya swerte ka mo. Kaya tumimito lang kaya ka. Diba? Kasi cholesterol. Diba kaya may stroke, eh? Kaluan na may mabobrek ka. Alam mo na obre yan. Kaya nakaya. Kaya na sigarilyo. Kaya niyang mag-deliver na sigarilyo kaya yung custom. Yan mo kauna yan. Pangadyan ka na rin pangadyan. Ayan nila. Nasabo rin din mabobrek yung balin. Kaya pala kain, eh. Yan yung bagyan mo, makakapagsalita niya. Kanita, yan mo. Dati ko liya. Alam mo Dami na. oh, ang kini mo oh. Kasabihan niya oh. Dati ko nakabayad din eh. Patsipangan na lang, kinakabayad nila. Sabihan niya oh. Magiging yan, bigyan. Alam ka pa, bibuli mo ako, magic eh. Diba pa, bidyante ba pa eh? Diba? Ano ba? Dami oh. Kung matagagapi yan, mabalis ang galing naman. Kung siyempre itang matalpuling kaya na eh. Talpuling. Mga bit ko na eh. Kaya kung siya yung balandra ako. Wow. Mapuy yakong bilan. Kak, ayun yung kanin. Doon, na-publish mo kaya? Yan po yan yung gagamitan ko pag bengi. Tatutura ko biblessing ko. Dami na yun. Salisa yung bagay, ha? Kaya lang muna yung bagay. Lahat na, kasi sila ka ko, kaya mo. Nanedeng nga yung utang kanita. Liwa kasi dami. Ay, liwa ka kasi. No, kami hanapin eh. Siya po talaga yung mga linya hanapin. Kaya, talimili niya, di ba? Ano yung pilot, isundan na masang ilan bisis ko katakbangan. Aldo, kulang na mo, Aldo, pilot, kaya ako. Di siya ang mabubog katawan. Mabubog na katawan kung kailan talaga manggaling. Kasi kaya nga, yung hilit yan. Di pa tayo, hilinyan tayo, linyado. Hilinyan. Hindi naman bagay kayo ba? Yeah. No, may sarili na naman, namin, bala mo, kaya ka eh. Nakakalambot. Ha? Kaya ko yung mga mo. Therapy din. Therapy. Gimana? Stop! Siapa terapi? Siapa terapi? Alam ba, Te? Magkailan yung balo? Wala kasi may therapy. Wala. Sinayagagit pa dulo kung paano mga dito. Pamangat pa rin. Wala. Yung kayo. Paulo din na rin. Wala. Ano, kaya muta? Iya tahu tuh kan? Sana pa tayo napili yung bagdang eh. Oo, makakapag-obra niya. Oo. Ano yung may layo ng mapa? Diba? Diba? Mas swerte kayo, mag-therapy, tunay kaya kayo. Yan ako mamasahe, diba? Yan ako mag-commute.
So, ayan guys, let us end of this therapy kay Kuya Mario. So, hindi natin masyadong hinahard yung mga pasyente natin kasi mga stroke yan. Yung mga fiber ng mga muscle nila, maaaring mapupunit yan. So again, lahat ng mga nanghihilot, lahat ng mga nagte-therapy ay reminding you na ang ating pasyente ay hindi pwedeng bigyan ng hard massage kasi yung kanyang mga fiber, lalo yung mapupunit, masisira. So magkakaroon niya ng hematoma o pagdurugo sa loob ng mga muscle natin. So yung mga hindi masyadong expert, huwag po tayong hahawak sa mga stroke patients natin dyan kasi we put risk. Bibigyan po natin ng mas malalang sakit ng mga stroke patients natin. So kailangan natin sa mga tamang tao natin na yan, sa mga expert, sa mga experience, and mga license, and mga certified na mga magte-therapy natin, papahawak yung mga stroke patients natin. Ayan, this just only a remindering, no? Kasi may mga bagsakan ng tema ng massage, mayroong mga points dyan na hindi dapat bigyan ng mga heart pressure. Hanggang sa muli po, ito po si Modern Monkey Pinto. Ito po yung ating last part ng ating program kay Kuya Mario Gutierrez. Ito po sa Centro Nating Life of One. So this is our 6th session therapy. Natin din tayo sa Cabeza 2, Lupa. Ayan. Bukas tayo sa Telepayong. So yung mga pasyente natin ay ito yung kasarayan. More on na tayo ngayon. So yung ating mabalakat, yung ating pandakaki magaling na. So nakalakad na si Kuya Bong Castro. Kalbire pa rin, Bong Castro. So yung magaling na ngayon, nakakalakad na yan. So guys, please don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel, Modern Monkey Pinto. Again, bago po tayo mag-end, meron po tayong verse na ipamimigay po sa inyo to share with you guys, yung ating Philippians 4:19 na yan. May God will supply all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus. Ayan. Alagaan niyo po ang ating puso, ang ating katawan, ang ating pagkain po ay bantayan pa ito mga kinakain natin. Huwag po rin kain ng marami, isipin that we are eating a proper balanced diet. At bilhin po tayo ng warm water sa umaga, warm water sa gabi. At kung high blood ka naman, pwede kang magbabad ng isang butil ng bawang. Yan, tsaka mo inumin. And check your BP kung bumaba na ang blood pressure mo. Yan. So, yun po tayo sa pagkain. And God bless, guys.